Please tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause hindi ko alam kung nabanggit ko na sa inyo na after ng fish and magkaiba yung presyo na sabi, hindi ko alam limaan ko bumila. Ayan, paalis na sana ako and ayan na si Jan. Sabi ni Jan, why you're not answering your phone? Pinick up niya pa si Holly. Come on, Baba, get changed. Come on. Come on. Hi, Baba. Were you surprised Daddy pick you up? Yeah. Okay, come on. Okay, see ya. See you, Daddy. See ya, honey. You're done cleaning? Huh? Mess? Mommy, see what I'm See just ya, trying to go to love you. bed. Do I? Okay. Wait. Hala, ano pa niya? You don't? Wait lang. Thanks, Baba! Ito pala yung nabili ko sa Zara, guys. Kumuha lang si Jenna pang cut. Okay, get changed now. While waiting for Daddy. Mag-change na muna siya. Hi, Zach! Yes. And Kuya is coming to... Nagbibihis lang si Holly. Hi! Mwah, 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 mwah. Getting dressed right now. Yeah. Mwah, love you. Hey, don't touch my plants, okay? Oh, si Kuya automat. Hi, love you. Mwah. Can't take this video. Ayan, nakabihis na siya and inayos ko yung buhok niya kasi yan yung required sa dancing niya and tinanong ko siya kung anong nangyari dito sa mukha niya. In-scratch daw siya ng Where is who did it? that? This one, who did that? Who did that? My friends. Yung friend niya. Okay, Daddy's yelling. Let's go. Sabi ni Jang, go. Okay, come on. Let's go. Seatbelt, please. Put your seatbelt. Hurry up. Hurry up, Baba. I was gonna have my biggie, but I'm Okay. going. Yeah, hurry up. Cause I was saving it. Yeah. Okay. Put your seatbelt. Okay, put your arms. Okay, let's go. Andyan si Moshe. Okay, let's go. Guys, dito na kami sa town and si Holly. Ayan. As usual, nakatulog ulit siya. Meron pa siyang 3:46 pa naman. 3:46 pa lang naman. 4 o'clock yung kanyang lesson. So, hayaan ko muna siya mga ilang minuto. 3:54 na. Gisingin na natin si Holly. Papa! Papa! We are here. We are here, Papa. I still gotta pick in my bag. Pardon? But I still gotta pick in my bag. Your bag. We left your bag. It's in Daddy's car, remember? Huh? Your bag. Picky. Yeah, I'm gonna get you. Picky. Yeah. Okay, Beaky. Yeah, I got Beaky there. Oh, see? Huh? You wanna eat? Okay. Nagugutom si Holly. Buti na lang meron ako ditong Arnott's. Buksan natin to. So, ito yung laman ng assorted na Arnott's. And, ilalagay ko na siya dito sa ziplock. Ayan, may dala rin akong ziplock. So, ito na yung biscuit. And, ayun na si Holly. Oh, kumakain na siya. Let's go, Papa! Come on. Bring your water, please. Come on. So, alis na tayo. Hurry up, Papa. Nagutom siya. Oh. Dito na siya. Mag-start na siya soon. Okay. I wear my shoes. You want your shoes on? Okay. See ya. Oh, no, no, no. There. See ya. Enjoy your dancing. Okay. Okay, see ya. Finish that biscuit first. Come on. Finish that one. Binili ko si Holly dun sa teacher niya kasi punta ko dito sa shop. Yung shop lang na malapit dito.
yung cheapest chips, and baka maglakad rin ako papuntang Kmart kasi malapit lang din naman yung Kmart dito. Kung doon lang na, or mag-drive ako. Tingnan natin. Punta muna tayo dito sa cheapest chips. Dito na tayo sa cheapest chips, and tingnan nyo to. Meron siyang smart table daw ang tawag dito. Pwede mo siyang i-charge yung yung phone, tapos pwede rin siyang i-connect sa Wi-Fi. Ang galing. Pero parang hindi siya matibay, oh. Parang mahuhulog kung ano man ang ipapatong mo dito. Nadala akong maliit na basket. Dito ako sa may mga canister. Nakabili na ako dito before. Nakita nyo na yun sa kitchen. Yung ganito ko ba? Ayan. And meron pa silang ibang klase. Ayan. Merong black. Tapos ito naman glass din siya, tapos light brown yung takip. Wooden siya. Ayun, may iba-ibang sizes. So, tingin muna ako dito. And dito naman sa likod ko, sa katapat ng mga canister, meron silang mga mugs. Ayan. Tapos mga containers. So, sige, tingin muna tayo dito. So, okay na ako. Ayan na yung mga nakuha kong mga glass canister. So, bayad na tayo. So, ito yung nabili ko sa cheapest chips. Ilagay ko lang siya sa car. Ngayon, mag-drive na lang ako papuntang Kmart. Diba sabi ko maglalakad ako. Ang lamig ngayon, guys. So, punta tayo ng Kmart. May oras pa tayo bago matapos si Holly. So, dito na tayo sa Kmart. Meron akong nakita. Ito, $8 siya. Kasi ngayon, sobrang lamig na ngayon. Pang bahay ba? Sa loob ng bahay. So, biling ko to. Non-slip daw. So, kunin natin itong isa. And, bilang ko si Holly ng boots. Kasi, yung kanyang boots, malit na sa kanya. So, hanapan ko siya. Size 10 si Holly, pero wala na silang size 10. Siguro, eto na lang na size 11. Para may allowance. Parang ang laki, no? Ano kaya? Merong size 10. Kaso, hindi ganito ang kanyang design. Ito, oh. Siguro, ito na lang. Ayan. Sige, ito na lang. Size 10. Size 10 ba? Yeah, ayan. Size 10. Nasaan yung? Ayan. Size 10 siya, oh. So, ito na lang. Size 10. Eko na yung mga nabili ko sa Kmart. Punta ko dito sa BWS. May kukunin lang ako dito sa DIOS. Thank you! Okay, tapos na tayo. Punta na tayo kay Holly. Dito na tayo, guys. Hindi pa tapos si Holly. Ano pa lang naman kasi, 5:11. Yeah, 5:11, yes. Hintayin lang natin siya. Bukas na yung pintuan. May 5 minutes kami manunood sa kanina. Oras is 5:27. Hi, baby. Hi. Oh, it might work out really well for him.
job. Well done, Baba. Well done. Nakapagpalit na siya ng shoes. Okay, let's go. Punta tayo ng Baker's Delight. And mag-order ako ng pizza. Tatawagan ko yung Domino's. Then, daan tayo ng Coles. May kukunin lang ako sa Coles. Okay. Okay, come on, Baba. Dito muna tayo sa... Come on. Jump. 1, 2, 3. Good girl. Okay. Freezing. Dito tayo sa Baker's Delight. Okay. Watch out, Baba. Okay. Hold this, Baba. Thank you. Okay. Let's go. Come on. Come on, Baba. Pina-jacket ko na siya kasi sobrang lamig na ngayon. And dito na pala tayo sa Coles. Thank you. Go. This one. Okay, wash your hands. May kukunin lang ako dito. Hindi tayo mag-grocery kasi diba, umalis kami, punta kami ng Rove. Nung Tuesday, nag-grocery ako and marami pa kaming hindi na galaw doon except sa fruit. Okay. Yeah, wipe it, Baba. Kuha tayo ng tomato sauce, prawns. Yun, kukuha ko ng prawns. Come on. What's wrong? Pati yan, pinupunasan niya. It's alright, Baba. Come on. As long you wipe this one. Ayan. There. Good job. Come on. So, kuha ako ng pet chai. Okay, isa lang. Okay, come on. That way, Baba. Okay, yeah. Apples, kuha tayo. Okay, this one, Baba. I get red too. Okay. Okay. Kuha tayong bananas. This one, Baba, come on. Come here. Get your card. Get your card. Okay, come on. Kuha pala ako ng spring onions. Meron pa ako doon kunti na lang. So, kuha tayo ulit. Ito. Okay, let's go, Baba. Kumuha ko nito kasi kukuha tayo ng drinks ni Jan. Tsaka gatas din. Hurry up, Baba. Puno na yung cart niya, oh. Come on. Kuha tayong orange juice. Ito yung nipis. Oh, Mom. Yes. Last week, yung kinuha ko ay ito yung tropical breakfast ng Nudi. Meron pa kami sa bicycle mga ganyan. Kaya ang kinuha ko muna ay yung nipis. Okay? Come on, Baba. Kuha tayo ng butter. Paubos na yung butter namin. Ay, bukas na siya. Na? Kuha tayo ng number para sa smiley frites. Thank you. Kumuha ko na 1 kilo na frozen pa kasi hindi ko pa siya lulutuin. Sa birthday ni Sak, lulutuin ko yung iba nito. So, nagpakuha ko sa kanya yung talagang bagong labas sa freezer. Ayan. Hindi yan yung binigay niya sa akin kasi naka-defrost na siya. Kaya ang kinuha niya ako ng bago, yung galing sa freezer talaga. And eto, kumuha ko nitong 1/2 kilo na marinara mix. So, ito yung marinara. Okay, come on, Papa. Let's go. And kuha tayo ng salami platter. And kuha tayo nito para sa ating cheese platter. Ito yung camembert. Ha? You're freezing? Okay, come on. And kuha tayo ng gatas. Wala ng space yung drinks ni Johnny Boy. Bilan natin si Johnny Boy ng coffee. 5 nito. Kuha tayong 5. Mama, say that's cool. Okay, one more. Okay. Okay, let's go. Wala na yung drinks na gusto ni John. I like these drinks. No, not. This is lemon. Wala na. Hala. Wala eh. Kuha na lang ako ng 2 Coke. And eto yung raspberry na parang gusto to ni John na ipabili sa akin. Patry natin sa kanya. I like these.
Last one. Ito yung tomato sauce. Naubusan kami. Ito talaga yung pakay ko dito. Tsaka fruits. Okay. Put it here, Papa. Okay. Naghahanap pala ako ng glutinous rice. Glutinous rice ba to? Ah, eto. Kasi si Sak, nagre-request ulit siya ng Sticky rice. not sticky rice, champurrado. Yung binibili ko, yung blue yung packaging niya. So, eto, glutinous rice pala to. Okay, come on. Okay, bayad na tayo. Okay, let's go, Baba. Okay, let's go. Ang bigat nitong hinihila ko. Dapat pala yung regular cart ang kinuha ko. Okay, come on, let's go. We don't have much cereal. Yes, we do. You still have Cocoa Pops there, Baba. We have to finish that one. No, you don't eat that one. We had that before. No. No, no, no. Okay, come on, let's go. Come on, let's pay. When we finish up. Oh, Cocoa Pops, okay? Okay. Look. Yeah, okay. Ito na yung kunin natin palabas. Kasi, ang hirap niya. Ha? Okay, come on. Ayan, alis na tayo dito sa Kohl's. Punta tayo ng Domino's. And 2 plastic bags lang yung dala ko. Kaya yung iba nandyan lang. Oh. Ayan, Baba. Dito na tayo sa Domino's. So, pick upin na natin yung dinner natin dito sa Domino's. Nakuha ko na yung pizza. Pero bumalik kami dito sa Kohl's kasi nakalimutan ko yung jam, sugar, at saka yung chocolate para sa champurrado. Okay, let's Okay, come on. Buti na lang, malapit lang yung Kohl's at saka Domino's. Isang ikot lang din siya. Okay, let's go. Come on, hold Mommy's hand. No, we don't need card. Look, anytime. So dito na tayo sa may mga sugar. Ang hinahanap natin ay jam sugar. Jam sugar. Sugar? Yeah, okay, this one. We need Okay, just one. Okay, hold that one. So kunin natin ay yung milk chocolate. Oops! Patay ng tatlo. Hoy, what are you doing? Kumukuha rin siya ng white. Kasi gustong-gusto niya rin yung white. Champurrado. I know. Okay, let's go. Come on, come on. Okay, let's go, let's go. I know. Kumuha rin pala ako ng stone bread. Kasi nandito na lang din naman ako. Kumuha na ako ng stone bread. Okay. Okay, go there. Go line there, Papa. Oh, no, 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 not there. Lahat ng cashier ay closed. So, dito tayo. Self-check. Here, Baba. Come on. Ito yung stone bread. Okay. Okay. Here, put it all. I'll do it, I'll do it. Okay. Just pass it to Mommy. If you have a MABALOS card, please scan it at any time. Come on. Ito, okay. Five, 6. Okay, the bread, Baba. Okay, wait lang. Okay. No. Okay, we're done. Skip bag. Pay. No, we don't need bag, Baba. Ito yung nakakainis dito. Pag self-check kasi laging may paganyan. Oh, supervisor will verify your bags. You're so tired. Just wait. Hinintay lang namin yung supervisor. Fix niya lang. Okay, thank you. Yun lang. Card. Okay. Okay, approve. Yan yung receipt natin. Okay, let's go, Baba. Okay? We need a bag. Huh? We need a bag. You need a bag? Yeah. We don't need a bag, Baba. Okay, man. Take home. What did you say? I want a bag. You want a bag? Now give it to Mommy. Because we have a lot of bag at home. Come on. Okay, I'll bring this one. Okay, come on. Okay. It's alright. Come on, let's go, let's go. So we can go home. I want a drawing. Yeah. Okay, let's go. Thank you. Thank you. You wash your hands? Bye na kami, guys. Why is it half eaten? See, that's a bag. Did you wash your hands, Baba? Okay.
So wait. Oh my God. Tingnan mo. Gutom na yung mga, ano na guys, almost 7:30 na. What are you doing, Jack? Excuse me. Yeah. Wait, okay. Ayan yung Pull your chair out, Zach. garlic prawns, Hawaiian and meat lovers, and meron tayo doon na 50 pieces na chicken nuggets. Yan. What's the, yeah, mega chicken ang tawag sa Domino's. And this is my surprise for you, Baba. You think it will fit? Come here. No, you don't need surprise. Holly needs this one. 10. Yes, size 10. Good? This one, Baba. Wait, is that for your fries? Yeah. Careful. Good? Yes, That's size it, 10. yeah? You sure? Okay. Dito yung mga pinamili ko. And, eto, ilagay ko muna to sa freezer bago ako kumain. Kasi hindi ko pa ito lulutuin. Or, kuha lang ako siguro ng konti para bukas. Pero yung iba, ayan, frozen pa siya guys. Yung naka-display doon sa kanila na ano na yun, na defrost. Kaya nag-request ako kung pwedeng frozen. And, nandito pa yung mga halaman. So, ilagay ko muna to sa freezer. So, nilagay ko na sila sa ziplock. Meron akong 4 na tig sa 10. Malalaki yung iba hindi masyado. And eto, 6 lang. Tapos meron akong lulutuin bukas. Ayan. Isa't kalahating kilo to. So, ilagay ko na to sa freezer. And sila, ayan, kumakain na sila. So, lagay ko lang to sa freezer. Tapos na silang kumain. And ayan yung mga tira. Si Kuya hindi pa tapos. Si Jan tapos na. Ako, kakain pa lang. Oh, okay. You can get more. And may natira pang chicken. Yeah, the bumpy one. Bumpy. Gusto ko munang isuot to kasi malamig yung floor. Ito yung nabili natin kanina sa Kmart. Size 10 din ako. Because I want to cut my... Oh, wow. Okay. No, that's for outside, Baba. Yeah. Could you cut it off? Pardon? Cut it off. 4th. Pang-4 niya na daw yan. 5? Okay, kaya muna ako, guys. Hindi pa na ako tapos kumain, pero yung mga bata ay nakaligo na. No ice cream, Zach. Have yogurt. On Thursday? On my birthday? Yes, okay. Or tomorrow? Tomorrow too? I'm not sure. Okay. Just finish the yogurt first. Baba. That's alright. Si Kuya, ayan na rin. Yes, You get your own spoon, please. Yeah, I had that. Bio, Mom, okay. what flavor am I gonna have in my sushi? What flavor? Excited na siya sa kanya I want birthday. What do you want? Chicken. Chicken? How about prawns? You said you like prawns. No, chicken, prawns, And a little bit of prawns, and but you know Turkish. what Turkish? That, but Teriyaki? yeah, teriyaki, Turkish. and one with prawns. What do you want? What? What do you want? One prawn free. Why only one? No, like no. So one turkey. So you want me to make One teriyaki? One sushi. One prawns, one, Teriyaki. and one teriyaki. And then one chicken breast. Mom. Teriyaki flavor. Yeah. And then one tempura. The prawns, okay. Like that prawns. Like these prawns, okay. Mom. Yes. My spoon, could you wipe my yogurt off? Oh, it's alright. We want to buy. Just get bowl, boys. I was here first. Taking turns each other. Okay, that's right, Baba. Take turns. My turn. Good job. Okay, kain din ako. Wow. Only Mel gonna give me my first one. I'm not sure kasi pinangakuan siya ni Tita Mel na isa-shopping siya. He really wants his My turn. Headset ang gusto niya, headphone. Mommy finishing it. Yeah. Diba sabi ko sa calls, may tira pa kami mga ganito. Ito na lang pala guys, kasi nung pagdating ng mga bata, ininom daw nila. And, tapos na akong kumain.
Tapos, ayan, nanonood ako ng Korean drama sa Netflix. Sak, what's the title? Alam ni Sak. You are my destiny. What's that? You are my destiny. You Are My Destiny. So, iligpit ko lang to eh. It's part 14. Episode 14. So, inumin ko na to. And, linisin ko na yung table. So, eto lahat na natirang pizza. Tatlo yung in-order ko. Extra large silang lahat. And, si Kuya tsaka si Sak, eto raw yung baunin nila. Tig-isa lang. How many, Kuya? One? One pizza? And Sak, one? Okay. Yeah? One Hawaiian. Okay. So, eto yung lunch nila bukas. Eto yung Hawaiian. Binalot ko siya sa paper wax or baking paper. And eto yung meat lovers kay Kuya TJ to. Then, ilalagay ko dito sa bag na to, sa paper bag na to. Meron pang natirang 4. So, eto na yung lunch nila bukas. Lagay ko lang to sa ref and maglinis na ako. Si Holly din daw, gusto niya rin daw ng pizza. Okay. Kuha natin ng isa. Oh, no more prawns, Baba. Only Hawaiian. Okay. Gustong-gusto niya to yung prawns. Kaso wala na. So, kuhaan ko din si Holly ng isa. So, eto kay Holly. Ilalagay ko rin siya dito. Night na sila. Okay, good night. Love you. Let's close the vlog. Oh, i-close ko na rin yung vlog, guys, kasi maglilinis lang naman ako dito sa table. And yung mga, nakita nyo yun, yung aking mga plants, itatabi ko na muna sila. Okay, let's close the vlog. I'll do it. Thank you. Please like, please subscribe. Till next vlog. Bye. Good night, guys. Thank you. Bye. Bye. Love you too. Good night. Miss you. So, linagyan ko yung kay Kuya na pangalan kasi sa kanya ay meat lovers. Nag-close na ako ng vlog. Nandiyan na si Johnny Boy. Nag-close na ako ng vlog. Kanina, di ba, pumunta ako ng Kmart. Binili ko rin pala to sa Kmart para lalagyan ng mga, oh, ang labo, ng mga medicine. Kasi, eto, maliit na siya. 2 to. Pero, hindi na kasya yung mga medicines namin. Halos, ano to, yung parang sa, ayan, cold, tapos, meron kaming mga strepsils, tapos eto Panadol, and yung medicine ni Jan, meron pa doon. So, inaayos ko lang bago ako matulog, and eto yung mga plants nandiyan pa rin. So, ayusin ko lang to, guys, kasi may nabili ako sa IKEA na lalagyan talaga ng mga gamot namin. Kaso, ginamit ko siya sa iba. So, yun lang, pinakita ko lang sa inyo, guys.